Lakay, bumagsak yung chopper ni PNP Chief General Archie Gamboa. Nasa loob ng chopper at nandito sa Laperal compound. Makikita mo sa aking Facebook live, Lakay. Si PNP Chief nasa loob ng chopper habang yung pilot, ito sa aking Facebook live, Lakay. Lakay. Si PNP Chief, ang sinasakyan niyang chopper, nag-take off dito kanina sa Laperal compound. Ngayon, sumabit dito sa pinaka-wire hanggang sa bumagsak. Lakay, si PNP Chief ay nandito pa sa loob ng chopper at pilit na inuhugot yung kanyang katawan dito sa isang chopper. Dito sa lamang ito, Lakay, sa tama ka dyan, Lakay. Tama, dito sa Laperal compound, San Antonio, San Pedro, Laguna. Kasi nag-event kami dito kanina, Lakay. Ipinasilip, mayroong HPG event dito. Katulad dito sa inspection kanina. Ayun, si PNP Chief Lakay, eto sa aking Facebook live, makikita. Yun, walang malay, Lakay. Walang malay. At eto, iikot ako dahil kanina mayroong isang opisyal pa na kasabay dito sa chopper. At ito, yung chopper, Lakay, ay pilit na itinatayo sa kabilang side dahil si PNP Chief, Lakay, ay may posibilidad na si PNP Chief yung nasa ilalim nitong chopper na bumagsak. At sino yan, sir? Sino yung hinuhugot na yan? Sino yung hinuhugot? Ha? Teka, 4 star? Ilang star? 2 star. Eto, yung 2 star. 2 star yung hinugot. Tapos si eto, titignan natin. Yung 2 star na kasama ni PNP Chief, Lakay, ay siyang pinakahuling hinugot dito sa chopper na bumagsak. Nako, kung makikita mo, sino po yung huling sino po yung unang dinala sa ospital? Si Sir Banak. Si General Banak. At saka sino pa yung isa? Hindi na namukaan eh. Yung si PNP Chief, kumusta? Nauna nang dinala. Ayun. Naku, napakalungkot, Lakay, dahil kasama si General Banak na sakay dito sa chopper ng PNP na bumagsak. Na ko, Lakay, kitang-kita ko kanina talaga, Lakay, kung paano gumigewang-gewang sa ere itong sasakyan ni PNP Chief Gamboa. At yung pinakahuling nakita ko, Lakay, ay isang 2-star general na siyang dinala na rin sa pinakamalapit na ospital dito sa San Pedro, Laguna. Dahil kanina, Lakay, katatapos lang kasi ng event dito sa lugar. At siya na nga ay, sabi pa niya sa akin kanina, ay i-interviewin ko sana sa kanina, Lakay, sa programa mo. Ngayon, ang sabi niya sa akin, kasasabi niya lang sa akin, Lakay, pupunta daw sila ng Region 4A. At doon na lang daw, sumunod na lang daw ako at para ma-interview ko siya sa programa mo. So yun ang binitawan niya kanina, Lakay, na sinabi sa atin na bago mangyari itong pagbagsak ng chopper. So sa ngayon, Lakay, itong kawad ng kuryente dito sa Laperal compound ay nakikita mo, naka-live pa rin kaya lumayo-layo ako ng konti dito sa lugar. At nandito pa rin yung pilot, Lakay, yung pilot nitong chopper
ay ito, papakita ko ha sa aking Facebook live. Ito yung chopper lakay, ito yung pilot. Oo. Oo, kulay. Oo. Ito yung pilot lakay. At ito yung helicopter ni PNP Chief Gamboa. At ang kanina lakay, ang nakita lakay. Ito lakay, sugatan. Ito. Nagkakaroon na siya ng malay pero ito, papakita ko lang lakay ha. Ayan. Yan yung ito. Ayan. Hindi pa siya kanina gustong ito, ngayon lang siya nawala ng malay pero yung kaliwang ulo niya lakay, sugatan. Sugatan yung kaliwang ulo. Ayan, sana makunik yan sa ating TV. Itong aking Facebook live. Ayan, lakay. Isinakay na siya sa stretcher o sa spine board. At dadali na siya sa ospital. Ito yung itsura ng chopper lakay. Lasog-lasog yung chopper ng sinasakyan ni PNP Chief. At makikita mo yung parte ng LSA ay ito. Tapos yung iba naman yung pinaka-engine ay ito naman sa yung ito. So hindi ka nako. Ito, kakausapin ko lamang si Director nahanap ko to si Director Cruz ng HPG. At so sa ngayon lakay binubugahan ng tubig yung loob nitong chopper ni PNP Chief Gamboa. So, eto, kagimbal-gimbal yung nangyari lakay dahil kanina tinitingnan talaga namin bago siya tinitingnan namin yung kanyang paglalakad paakyat ng chopper at mga ilang minuto pa nag-steady muna, umiikot muna yung LSA, nagpapainit hanggang sa tuluyang umangat. Pagdating na mga ilang wala pang mga 10 o mga 10 talampakan na lakay ay sumabit na dito sa kawad ng kuryente. Ito yung kawad ng kuryente. Papakita ko lang lakay sa ating mga nanonood yung kawad ng kuryente na patid. At nakikita ko lakay high tension wire itong pinagsabitan ng tatlong kawad lang ang nakikita ko lakay pero ang sinasabi dito high tension wire itong kawad ng kuryente. At eto si Colonel Wilson Nadormal. Sir, ano po yung napansin natin kanina si HPG NCR sir? Sir, si Lakay Deo Makalma. Ano po yung napansin nyo kanina? Opo, yung pag-alis nila Chief PNP, pinaalis na kami dahil nga nakalikabong ng area. Ngayon, paglipad ng chopper nila, nag-zero visibility dahil nasa alikabong. At ito po, sumabit ang sa cable dito sa mga kuryente. So yun, nawalan ng control. Pumaksak po ang chopper nila. Kumusta po yung kanyang sitwasyon? Lakay si Colonel Doromal ng HPG. Malungkot na umaga po at ang ating pong PNP, katulad-tulad po ng kasamahan niya, isinubo dito po sa San Pedro. Landing nila. Tapos po yung pagpaalis na po siya, hindi na sa sobrang alikabot dito, nag-zero visibility okay. Kasi nabitas sa wire ng mga kuryente. Opo, hindi pa masyado nakakalipad po ng lakas. Yung post, yung trust po na post, yung post po. Ay, hindi po.
sir, good morning po. Sir, bumagsak Hindi po po yung company, sir. naka-secure po ito. Kumapit, sir. Pag ano, sir, pag tayo po, i-solve na company, sir. Oo, pag tayo po, sir. Paris na, sir, eh. Pagkagabo mo kasi, sir, nung, ano, siguro, sir, hindi nakita nung piloto yung, Opo, nagagapon po dahil may mga fire kumapit, sir. naman po tayo sa medics. May sobrang naman na, Buti sir. na lang po. Ganun po. Pero talaga po mawasak po yung chopper natin. Oo, sir. Kasi, sir, yung ulit nila sa chopper, sir. Opo, opo. Nakabili po. Pero nilabas naman na lang, sir. Biglaan po, mabilis po ang pangyayari. Ang pinaka-emergency po, nilagay na lang po namin sa ambulance. Kuha na lang At sinugod po sa pinangalapit po. Opo, opo. Ayun po, patuloy lang po na gampanan ng ating mandiditas. Patuloy po tayo ng mag-recover at maibalik po sa mga aakit. At upang kagayon konti lang po ang mapipila rin. Sana po. Diba? Malagod po ang pangyari lang. Opo, opo, opo. Hello. Okay, Lakay. Si Colonel Wilson Doromal ang director ng NCR na HPG. So sa ngayon Lakay ay patuloy na binubuguhan ng tubig para makasiguro itong mga taga Bureau of Fire Protection na wala nang apoy kasi kanina Lakay may umuusok pa kanina kaya hindi agad nakalapit yung mga rescue dito sa chopper kung saan sakay si PNP Chief Archie Gamboa kasama si General Banak, General Ramos at si General Malaway. So ito yung nangyari matapos Lakay. Mag-away Lakay. Sa ngayon Lakay at titingnan